Hi, good day, everyone. Welcome to Science Collab. And for today's lesson, we're going to discuss the basic concept about the Punnett Square. So, itong topic na to ay usually dinidiscuss sa grade 8 at kinukontinue rin sa grade 9. So, mabuti na meron kang basic knowledge and skills sa Punnett Square. And basically, sa ilang topic sa college, dinidiscuss din tong Punnett Square. So, talakayin natin, what is Punnett Square? Ang definition ng Punnett Square, it is a graphical grid that enables one to predict the outcome of simple genetic process. So, ganito ang itsura niya. Basically, meron siyang apat na box. And meron siyang allele sa top and sa left side. So, ang ginagawa lang dyan ay kini-criss-cross. So, yung loob ng boxes na yan, yung apat na box na yan, yan ang magiging outcome from the simple genetic process. So, pinopose siya ni English geneticist. Ang pangalan niya ay si Reginald Punnett. Siya yung nag-discover nito. And pinangalan nito after him. And next naman, meron tayong two terminologies na dapat nyong matandaan. First, dominant trait. Second is recessive trait. Punta tayo sa dominant trait. Ang ibig sabihin ng dominant trait, it is a trait that always shows up. So, ito yung katangian na madalas na nakikita. Okay? Katangian na talagang nakikita sa isang individual. So, usually, ginagamitan to ng capital letter. Okay? And next naman, recessive trait. It is a trait that is covered over or dominated by another form of trait. So, ito yung trait na hindi talaga nakikita at nadodominahan ng iba pang trait. It seems to be disappear. Sabi dito, ito ay ginagamitan ng lowercase letter or small letter. So, tignan natin yung example na to para mas maintindihan nyo ano nga ba yung dominant and recessive trait. So, gumamit tayo ng letters. Capital B and small letter B. Ito yon. Capital B for purple allele. Small letter B for white allele. So basically, kapag capital letter, katulad ng binanggit ko, ito ay dominant trait. Okay, which is purple color. For small letter B, of course, this is recessive or trait na hindi nakikita, which is white trait or white allele. So tignan natin tong example natin. On the first box, kung mapapansin nyo, we have capital B and capital B. Ito ay naging result ng crisscross between the parent 1 and parent 2. So, ito ay dominant trait kasi nga siya ay capital letter B and capital B. And katulad ng binanggit ko, kapag purple, automatically, yun ang dominant trait natin. At mapapansin nyo rin, ito ay homozygous. Pag sinabi natin homozygous, same allele or identical trait. So, parehas silang capital B and capital B. And next picture naman, kung mapapansin nyo, still purple ang color niya. Kasi nga, nahaluan siya ng dominant trait. Yung recessive trait, which is small letter B. At tandaan nyo, pag pinagsama si dominant trait at recessive trait, ang makikita lagi ay dominant trait. Kaya, color purple ang nakita sa kanya. Ngayon, ang tanong, bakit siya heterozygous? Dahil siya ay different allele or different trait. Galing siya sa pagiging purple and combination of white allele. Kaya siya hetero, different or dissimilar. Next naman, on the third picture, ang color niya is white. Kasi nga, siya ay recessive trait. Parehas small letter B. Okay? And kinategorize din siya as homozygous. Bakit? Kasi nga, same allele siya. Small letter B and small letter B. So, para mas maintindihan natin, magbigay pa tayo ng another example. So, meron tayong another terminology na tinatawag na allele. Ito yung binabanggit ko kanina. When we say allele, it is a different form of genes that controls a certain trait. Ginagamitan nga ito ng letter. So, meron tayong tinatawag na dominant allele. Pag sinabi natin dominant allele, katulad ng binanggit ko kanina, ito yung allele na nakikita or madalas na nakikita. So, ginagamitan siya ng capital Y
for yellow. And for recessive traits or allele, ito yung katangian na hindi nakikita. So, small letter Y ang ginagamit natin for color green. So, ito yung picture niya. Kung makikita nyo, yellow seed and green seed. So, kung titignan natin, ito ay homozygous dominant. Kasi nga, same allele sila, capital Y and capital Y. And next naman, we have heterozygous. So, magkaiba sila ng allele. Capital Y for dominant allele, small letter y for recessive allele. Tandaan nyo, kapag heterozygous, magkaiba ng allele. Next, homozygous recessive. So, pares silang recessive trait, pares silang color green. Small letter y and small letter y. Kaya siya homozygous kasi pares sila ng allele. So, next, pag-usapan naman natin yung last terminology na dapat yung tandaan. First is genotype. Second is phenotype. So, magagamit nyo tong two terminologies na to mamaya. So, pag sinabi natin genotype, an organism's genetic makeup. Basically, ginagamitan siya ng letters. Combination of letters. Katulad ng capital Y and capital Y. Next, capital Y and small letter y. And last, small letter y and small letter y. So, letters ang ginagamit dyan. For phenotype, it is an outward physical appearance and behavior of an organism. So, ginagamitan naman siya ng words. So, ini-interpret niya kung ano yung genotype. For example, ito, yellow. Capital Y and capital Y for genotype. For phenotype naman, kapag yellow, heterozygous siya. Capital Y and small letter y. Kapag green, small letter y and small letter y. So, words ang ginagamit kapag phenotype. Okay, malinaw tayo doon. Next, magbigay tayo ng example para mas maintindihan nyo. Square. So, number 1, cross between heterozygous purple flower. Katulad ng binanggit ko kanina, pag sinabing hetero means different, magkaiba. So, magkaiba sila ng allele, capital B and small letter b. Basically, kapag purple, yan ay, siya yung dominant. Okay? Siya yung capital B. So, ang parent 1 natin is heterozygous. Parehas silang heterozygous. Parent 1 and parent 2. Parehas heterozygous. Ito yung Punnett Square natin. Tingnan nyo maigi ang Punnett Square natin. Magkikreate lang kayo ng 4 na box. So, 1 box, 2, 3rd, and 4th box. Ang ilalagay nyo sa top portion is yung parent 1. And sa left side, parent 2. But basically, yung ibang libro, ang nilalagay nila sa taas, kapag may mother and father, father yung nasa taas. And yung nasa left side, yung mother. Pero kahit saan dyan ilagay nyo sa gilid, ganun pa rin ang magiging result dito sa loob ng boxes na to. Okay? So next, ang gagawin nyo is crisscross. Ang tawag sa gagawin natin. Capital B, i-crisscross mo dito sa another capital B. So ito yung magiging result niya. Capital B and capital B. Next box naman, small letter b at yung capital B. So, tatandaan nyo, laging mauuna si capital B bago mag-small letter b. So, malinaw tayo dun ha. So, third box, ganun din. Galing dito sa taas, capital B, ilalagay mo dito sa third box. And small letter b, then ilalagay mo dito sa third box. So, ganun pa rin, mauuna si capital letter bago si small letter. Kapag magkaiba naman ng letters, for example, R and W, alphabetical arrange tayo. R muna bago si W. Or A and B. A muna bago si W. Kapag magkaiba ng letters. So, in the last box naman, balik tayo dito. Small letter B sa taas. Bababa mo lang. Ito yun. And small letter B sa left side, ilalagay mo sa fourth box. So, ito yung result natin. Small letter B and small letter B. So, ganun lang kadali mag-crisscross sa loob ng Punnett Square. Ngayon, ito naman ang challenging. Hahanapin mo ngayon si genotype and phenotype. And of course, the genotypic ratio, percentage, and phenotypic ratio, and percentage. Ngayon, paano hanapin si genotype? Kokopihin mo lang yung nasa loob. Okay? Itong letters na yan na nasa loob, kokopihin mo lang. So, ang naging result natin, capital B and capital B, ito yon. Okay?
And next naman, capital B and small letter B. Sir, bakit isa lang ang nilagay mo? So, pwede yon kahit isa lang. So, kung makikita nyo, dalawa yung capital B and small letter B natin dito sa box. So, kahit isa lang ang ilagay mo. Consider na yon for genotype. And next, at isang small letter B and small letter B. Ito yon sa pinakalas na box natin. So, ganun lang kadali ang genotype. Kukopihin mo lang yung nasa loob ng Punnett Square. And next naman, genotypic ratio. Kung ilan ang genotype mo. So, doon na natin ilalagay kung ilan ang genotype mo. Ganito siya basahin. 1:2:1. Ulitin ko, 1:2:1. So, bakit tayo 1? Kasi nga, isang capital B and capital B lang. Next naman, bakit 2? Doon mo na isusulat yung capital B and small letter B, which is dalawa sa ating Punnett Square. So, lagay mo 2. Then, is to 1. So, para saan tong 1 na to? Kasi nga, isa lang yung small letter B and small letter B. Okay? Next naman, genotypic percentage. So, para saan tong percentage na to? Just try to imagine na lang, itong box na to, nakadivide siya into 25, 25, 25, 25%. So, ang total ng box na to ay 100%. So, ilan lang yung capital B and capital B? Isang box, which is 25%. Ito yon. Okay? Next, ilan ba yung capital B and small letter B na box? So, dalawa. Ito, tinuturo ko na ito. Isa to, tapos pangalawa. So, 50%. 25 plus 25, 50%. So, dalawang box kasi siya. Next naman, bakit siya 25%? Kasi nga, nag-iisang box lang to. Yung small letter B and small letter B. Kaya 25% siya. So, kung ito-total nyo yan, 100% siya. 25%, 50%, and 25%. Next naman, sa phenotype, napakadali lang din nito. Ilalagay mo na yung outward physical appearance. So, purple and white ang lumabas. Ganun lang siya kadali. Next, phenotypic ratio. Sa phenotypic ratio, bibilangin mo na ilan nga ba yung purple? Ilan? 1, 2, and 3. So, 3. Ilang white? 1. So, ang basa dito, 3:1. And next naman, phenotypic percentage. So, we have 75% kasi nga tatlo. 25 plus 25 plus 25. Ang total nun is 75%. And 1 for 25%. So, ganun lamang kadali ang Punnett Square at paglagay ng genotype and phenotype. At the same time, yung ratio and percentage nito. So, magbigay tayo ng sample exercises. So, ito. Shows the cross between homozygous block, okay, capital B and capital B, and homozygous brown hair. Kung mapapansin nyo, homozygous sila. Pare-pareha sila ng allele. Black hair, meaning capital B, so siya yung dominant. Brown hair, ito ang recessive kasi small letter B. So, ito yung magiging itsura ng Punnett Square. So, hanapin nyo ang Punnett Square. So, pakita natin ang Punnett Square, yung cross between homozygous black hair and homozygous brown hair. So, kung ito ang sagot nyo, tama kayo. So, criss-cross lang natin. Okay, ganyan na magiging result. Capital B, small letter B, ito yung result. Capital B sa taas, then small letter B sa gilid, ito yung magiging result. Next, capital B sa taas, small letter B sa side, ito yung result. Okay? Next naman, hanapin nyo ang genotype, genotypic ratio, phenotype, and phenotypic ratio. Okay. Kung ito ang sagot nyo, tama kayo. So, ang genotype lang na makikita nyo sa loob ng Punnett Square is capital B and small letter B. Ang genotypic ratio is to 4:0 or 100%. Next, phenotype. So, lahat ay black hair. So, ang phenotypic ratio natin, 4:0 and percentage, 100% chance ang magiging black hair. Okay? Kung ang nanay mo ay black hair, ang tatay mo ay brown hair, so 100% possible na black hair ang magiging result.
Next, number 2. So, sagutan nyo naman yung number 2. Shows the cross between heterozygous black hair and homozygous brown hair. So, ito na yung kanyang allele. Capital B and small letter B. Small letter B and small letter B. So, kung ito ang sagot nyo, tama kayo. So, hanapin nyo naman ngayon ang genotype, genotypic ratio, phenotype, and phenotypic ratio. Mula sa Punnett Square na to. Okay, kung ito ang inyong sagot, tama kayo. So, capital B and small letter B, and small letter B, and small letter B. Next, genotypic ratio. Of course, ilang capital B and small letter B? 2:2. Okay? Ganun din sa small letter B and small letter B. And the percentage, of course, 50% and 50%. And phenotype, black hair and brown hair ang lumabas. And for phenotypic ratio, 2:2, dalawang black hair, dalawang brown hair. So, 50% chance ang pwedeng magkaroon ng black hair and 50% chance naman ang pwedeng magkaroon ng brown hair. Next, number 3. Pakisagutan po. Okay, kung ito ang inyong sagot, tama kayo. So, kung mapapansin nyo, ang naging result niya, isang capital B and capital B, dalawang small capital B and small letter B, at isang small letter B and small letter B. So, cross between heterozygous black hair yan and heterozygous black hair. So, parehas silang heterozygous. So, ano ngayon ang genotype, genotypic ratio, phenotype, and phenotypic ratio? Kung ito ang inyong sagot, tama ulit kayo. So, ang genotype, capital B and capital B. Next, capital B and small letter B and small letter B and small letter B. Next naman, ang genotypic ratio, parang kanina lang din to, 1:2:1. And percentage, 25%, 50%, and 25%. For phenotype naman, ano yung naging result? So, ang lumabas ay black hair and white hair. For phenotypic ratio, 3:1. Ibig sabihin nun, 75% chance na pwede magkaroon ng black hair and 25% chance lang ang pwede maging white hair. And the last, so pakisagutan din, shows the cross between homozygous black hair and heterozygous black hair. So, ito na ang kanyang Punnett Square. I-criss-cross nyo na lang. Okay, kung ito ang inyong sagot, tama kayo. So, ngayon, hanapin nyo naman ang genotype, genotypic ratio, phenotype, and phenotypic ratio. Mula sa Punnett Square na to. Okay, kung ang inyong sagot ay eto, tama ulit kayo. So, capital B and capital B, and capital B and small letter B. So, kinopya nyo lang to yung nasa loob. Genotypic ratio, 2:2. So, dalawang capital B and capital B, and dalawa rin capital B and small letter B. Ito yun. Dalawa dito, at dalawa dito, kaya 2:2. At the same time, in percentage, 50% and 50%. And phenotypic or phenotype, all are black hair. So, lahat ay black hair. Kung mapapansin nyo, ito ay heterozygous, still, dominant si black hair. Kaya lahat yan ay black hair. Ang phenotypic ratio niya, 4:0. Kasi nga, lahat ay black hair. Yung apat na box na yan. Kaya 4:0. So, ang chances niya, 100% chance na magiging black hair ang resulta. Okay? So, that's all for today. I hope you learned something. And once again, thank you and God bless.